pa naman yung klase. 10:24 pa lang. Kakain ako pagkatapos netong sasabihin ko. Kasi namamaga yung mata ko kung makikita nyo yan. Mamaga. Epekto ata tayo ng puyat. Pero di naman ako sigurado. Hindi naman siya namumula. Kaya di siya pwede maging allergy. Yung napansin ko lang pala ngayong week, yung mga updates. Yung thesis night na sinabi ko nung Monday, hindi na yun tuloy kasi ang hassle, tas ang hirap sa pera. Tas kung mag-uuwian kami araw-araw, mahal sa gas, syempre si Nicolay. Tas syempre busy din, tas di rin kami pwedeng hindi matulog. Ay na kahapon sabog ako. Tapos, ayun, napansin ko na napakabilis nga ng week na to. Tingnan nyo, Wednesday agad, tas hindi ko man napansin yung Monday tsaka Tuesday. Kasi yung experiment nga kahapon, wala akong naiintindihan sa nangyari. Tas gagawin ko yun ng report na. Ayun, yun lang naman yung gusto kong sabihin ngayon kasi wala naman nang pwedeng sabihin. Tara, kain na lang tayo. Tayo na namamagamot ako, pero kailangan natin kumain. Magre-ready muna ako ng pera para hindi na mahirap. Wala pala ako pera sa bulsa. Hindi mo lang kapalit. Pag wala na kayong mabili. Okay, FC, ang dami-dami doon pwedeng... Hindi, marami naman mura dito. Pero ito lang yung mura na sa tingin ko busog ka ng sagad. Tapos ngayon, di pa ako nag-almusal. Kaya kailangan natin kumain ng marami. Tapos mabaga pa yung mata ko. Kaya ito, tinatamad ako maglima yun. Gusto ko sana barkoli pag Wednesday. Kasi ito yung pinakamalayang oras. Kasi 11 yung pasok. Pwede kami pumunta ng Pinoval. Kaso, wala eh. Kulang ako sa tulog. Kailangan matulog. Dito na ako sa KFC ko pa. Kakainin ko muna to. Wala akong tubig. Shit. Kaya na lang siguro bibili tubig pagkakain. Oras natin ay 10:41. 19 minutes. Okay. 1K. 400 na na. Naayos yung pinto. Kasi hindi nagsasara yan. Siguro para pulido na yung sara. Ito, yung tungkol dun sa thesis namin. Di ba dapat thesis week na nga kami ngayon? Thesis week nga. Iniwan ako ang puta. yung ano namin, yung title defense. Kailan na ba yun? Di pa daw pala kasi ngayon. Pero most likely next week siguro. Or pag di next week, after prelims. Wait lang, sure yun, next week? Hindi pa nga, ang kulit. Okay. Basta yun. Kaya bukas na lang ulit kami magti-thesis nights. May quiz din pala sa... Quiz wala mo ka sa safety. Kasi di namin alam kung paano yun. Wala namang binigay sa amin. Nga, yung mga PPT din. Ano ko nagbigay. Alam mo, tawa na to ng tawa. Stock knowledge. Tansya ko yun yung mangyayari. Stock knowledge. Ngayon, yung sa aircon lab naman, October 2. Hindi ko alam kung okay na ba yung floor plan. Okay, may floor plan ka na? Wala na. Ulo! Oo nga! Ulo! Okay, yun nga, di ba yung last week yung kay Proyla nagpagawa ko. Bibigay na rin niya. Pero hindi ko alam kung may calculations. Yun lang. Shopee! And kung titingnan nyo rin, ito sila Patrick, diba? Busy rin yan sa thesis. Nagbibisi-bisihan na. Lahat ng tao dito busy sa thesis. Patrick, tama na yan. Bait ni Keanu, binigyan ako 50 pesos. Ay, 30 cents. Gawin natin tandaan yan. Joke lang. 100 cents. Napakabait na BP. 1.25 ba? What? Bibigyan mo lang ako kalat eh. Tapon mo na kaya. Ano ba to? Ewan ko. Hingin na lang ako tubig dito kay Keanu. Pantulak lang. Keanu, patulak. Basura yan. Sige lang. Yun. Ano maubusin, mawa? Ay, patulak lang. Legit na patulak. Mamaya bubuisitin ko si Joshua ang pumunta 7. Wala.
copy paste. Ng bucha. Tangina, batak na batak to mag-PowerPoint to, grabe oh. Batak ang puta, PowerPoint. Ngayon, maglalawang kami ni KAiLAN chess. Kasi wala pa yung prof. Baka mamaya-maya pa yun. Laban muna kami chess. Pag natalo ko siya, bibili niya ako tubig. Pag nanalo siya, wala lang. Para may thrill lang siyang kalaban ako kasi di na ako marunong mag-chess. Di kasi tunay na pyesa. Checkmate siya. Okay, may bibili ng tubig ko mamaya. Tatlong oras MEP. Didiscuss pa rin siguro tungkol sa tubes, sa hose, sa pipes. Bate. Gumagawa ko ng reaction paper sa safety. Bawat report ko sa safety, pagkatapos ng gagawin mo siya ng reaction paper. Para hindi pumasok or para walang Merch sa gate 1. Lanyard. Parang susi lang ata yung nalagyanan yun eh. Hanggang dito lang eh. Di abot. Pinili na ako tubig ni Kyle. So usually si main vent din nakaiwalay sa soil and waste stock na. Soulmate? So para mas palas. So dalawa yan. Kahit saan we can choose. Report sila tungkol sa MEP, kung ano yung pwedeng magawa sa bahay, kung paano yung pipings, yung mga ganun. Tapos parang papakorek mo lang kay sir. Yun lang yung ginagawa. Okay, yung subject na to ay aircon lab. 3 oras. 2:08 pa lang kaya. Yes, sir. Pinapagawa dito ay magpasa ng floor plan individual. Next week na tayo deadline. Is kompleto. Alagyan mo lang naman ng calculations yung isang floor plan mo na parang na sa air conditioning. Alam nyo yun, yung kakalculate nyo yung mga heat load, yung mga ganun. Para malaman nyo kung lalamig ba yung kwarto. Yun lang yung requirement dito sa lab. Medyo okay na yung mata ko, hindi na ganun kamaga. Pero ayun, hanggang dito na lang, tapos na rin yung klase. Maraming salamat sa pagsubaybay, sa pagsama ngayong araw. Ayun, kaya kung umabot man kayo dito, maraming salamat. Ito nga pala si Nicolay, nagsiselos daw siya, ba't di daw siya nasama kanina. Eh, late kasi siyang dumating, 11:45 na ata itong pumasok kanina eh. Ayun, hanggang dito na lang, kita-kits na lang tayo. Bukas, tanong pa kayo tungkol sa ME kasi gusto ko na magsagot. Sagutin ko yan next week. Tapos, daming gagawin next week. Putik yung deadline nga ng floor plan next week.